Hello kataraon! Ito na po si MJ Saraon nagsabing Police Life, and today's episode pa magluto po tayo ng dinengdeng. Itong dinengdeng na to ay Ilocano food. Ito yung mga sangkap natin, may kalabasa, okra, kamatis, sitaw, kangkong, bagoong, luya. Ito yung galunggong natin, iprito lang natin till maging brown both sides. Magpakulo tayo ng tubig. Pag kumulo na, ilagay natin yung luya, yung bagoong, ilagay natin yung kamatis, pakulaan lang natin, ilagay yung kalabasa. Hayaan lang natin kumulo at lumambot yung ating kalabasa. Pag malambot na yung kalabasa natin, ilagay natin yung ating sitaw, yung okra, ilagay na rin natin yung pritong isda, hayaan lang natin kumulo, lumambot yung ating mga gulay. Ang huli ay ilagay natin yung ating kangkong. Boil lang natin a few minutes, then hanguin natin. Ganyan lang po kasimple magluto ng inabraw ng mga Ilocano. Another ulam recipe na naman po ni MJ Saraon. Hope you like this recipe. Please comment, share, and subscribe to my channel MJ Saraon for more videos to watch. Thank you for watching. God bless you in my next vlog.